alam niyong malubha yung lagay ng anak ninyo? Attorney, alam kong mali yung ginawa ko. Naging desperado ako. Naghanap po ako ng ibang masisisi sa nangyari sa anak ko. Binabawi na po ni Mrs. Soriano lahat ng akusasyon niya sa inyo. Kung ang Diyos na nga ay walang hanggan ang pagpapatawad, sino ba naman ako para ipagdamot yan sa inyo? Tama nga ang hinala mo. Kaya ilang beses na kaming nagkikita ni Attorney Renan at nag-uusap ng patago because this has something to do with Lilet. Anong kinalaman ni Ate Lilet sa pag-uusap niyo ng patagon ni Atty. Renan? Come here. First, let me make myself clear. Wala na akong ill feelings towards Lilet. Tanggap ko na siya sa pamilya natin. Pero since ikaw yung anak ko, mas mahalaga ka sa akin. Kaya sinisiguro ko lang na okay ang future mo. What has that got to do with Atty. Renan? Well, kinausap ko si Attorney Renan tungkol sa magiging hatian nyo ng mana, magkapatid, ni Lilet. In case mawala yung dad mo, na wag naman sana. At gusto ko lang siguraduhin na hindi ka madedehado. Mom, Ako ang nag-insist na makipag-usap sa kanya. At huwag niyang ipaalam na nag-uusap kami. Lalong-lalo na ayoko malaman ito ninyo ng daddy mo at ni Lilet because it's a very sensitive matter. At saka ayoko ma-misinterpret itong mga kilos ko para maging rason na mag-away ulit kami ng daddy mo. Now you know everything, anak. Kaya sana, huwag mo kami pagdududahan ni Attorney Renan. Dahil wala kaming ginagawang masama. are you sure? Yan na yung reason bakit nakikita kayo ng patagon ni Atty. Renan? Why am I gonna lie to you? Trixie, you know that I love you. And I want you to believe me. Sorry, Mom, I doubted you. It's fine, anak. Ang importante, malinaw na sa'yo ang lahat. Attorney, maraming salamat po sa lahat ng tulong niyo. Hindi ko po kayo makakalimutan. Walang anuman po. Ako nga po yung dapat na magpasalamat sa inyo eh. Bakit po? Kasi pinatunayan niyo po sa akin na kahit nagkakamali ang isang tao, basta gugustuhin niyang magbago, pwede naman. Sana po tumulad sa inyo yung mapapangasawa ng kapatid ko. Nakiramdam ko po kasi marami siyang tinatagong sekreto eh. Mga kalokohan. Pero pinagdadasal ko pa rin na kagaya niyo, sana matauhan siya at magbago. Kasi mahal na mahal po siya ng kapatid ko eh. Napakaswerte naman po ng kapatid niyo at labis yung pag-aalala niyo sa kanya. Sana nga po magtinunay mapapangasawa niya. Paano, attorney? Mauna na po ako. Mag-ingat po kayo, Ma'am Lydia. Hanggang sa susunod po nating pagkikita. Salamat po. Here you go, babe. Andyan na yung 500,000 na withdraw ko para sa wedding reception venue at sa catering. All right, babe. Well, I've got this. Okay?
Para mabawasan na yung mga iniisip mo. Babe, what if samahan na lang kita? Kasi nag-worry ako na baka anytime balikan ka ng mga magnanakaw, baka may mangyari pa sa'yo eh. Babe, wag na. May kaya mo na to. Besides, bukas na yung hearing ng case na hinahandle mo. Okay, what you need to do is prepare and focus. Mag-iingat naman ako eh. Sige, tawagan mo na lang ako ha pag may problema. Tawag. Okay? Makadali mo talaga mag-iwin, no? Pero umpisa pa lang to, Era. Pag kinasal na tayo, I'm gonna suck out every single penny out of you. Tsaka kita iwan sa ere, di wala yan. Pwede ba tayo makita? Attorney Renan, buti naman at napatawag ka. Akala ko babaliwalay mo na naman yung huling warning ko sa'yo. Papadala na sana ulit ako ng mga tauhan ko para turuan ka ng leksyon. Hindi na kailangan humantong pa sa ganun. May hawak na akong pera, makakapaghulog na ako sa utang ko sa'yo. Mabuti naman. Sige, puntahan mo ako dun sa restaurant ko sa Central Avenue. Sige, papunta na ako. Thank you. Thank you po. Sabi ko sa'yo eh, masarap yung mga cakes nila dito. Oo nga eh. Buti naman, ganda yung mood mo ngayon. Simula kasi nung nagkatampuhan kayo ni Eira, ngayon na ulit kita nakitang tumawa. Ganyan. Masaya lang ako, Kurt. Kasi maganda yung naging outcome nung kasong hinawakan ko eh. Kabati si Ma'am Lydia, tsaka si Father Anjo nang hindi umaabot sa korte. Alam mo, Lilet, maswerte si Lydia dahil ikaw yung abogado niya. Iba kasing abogado, importante lang sa kanila yung manalo. Pero ikaw, importante sa'yo ang katotohanan at well-being ng mga kliyente mo. Parang ako nga yung maswerte kasi sa akin napunta yung kaso na to eh. Nakilala ko si Ma'am Lydia. Na-restored niya yung faith ko. Na kahit gaano pa ka-flawed ang isang tao, with the right push and proper guidance sa tamang direksyon, kaya niyang magbago. Amen to that. Mr. Arsenal, nandito na ako. Come inside. Okay. Kurt, hindi ba si Atty. Alon yun? Juan, ano ginagawa niya dito? Ang layo na lugar na to sa Keystone, di ba? Kanina pa siya palingon-lingon, parang may hinahanap. Posible. Kung sinisigurado niya, walang sumusunod or may nagmamatig sa kanya. Kurt, iba talaga yung kutob ko kay Atty. Alon eh. Mukhang may gagawin na namang hindi maganda. Mabuti pa sundan natin siya para makasigurado tayo. Ginulat mo ako, Atty. Renan. Hindi ko ina-expect na mapapabilis yung response mo dun sa last warning na binigay ko sa'yo.
Well, the last message you sent was pretty convincing. Anyway, I'm here to extend the olive branch. I don't need an olive branch. What I need is the money you owe me. Kung mag-alala, Mr. Arsenal, I didn't come here empty-handed. Parang familiar sa akin yung lalaking yun. Parang yun yung nakita kong ka-argue ni Attorney Renan noon eh. Ano kaya yung inabot ni Atty. Ano? Daming pera. Bakit nagkabot ng maraming pera? Sino yung lalaking yun? Wala akong idea. Kulang to ah. Yun lang muna. I'll get you the rest when it's ready. Kita tayo, kita tayo. May kakaiba na talaga dito eh. Tara, kita tayo. Tara na. Hey, babe. Oh, hi babe. I just wanted to tell you that everything's fine, okay? Nothing more for you to worry about. Konti na lang talaga. And I can't wait for you to finally become Mrs. Era Alon. Thank you, babe. Oh. You always know how to make me feel secure. Swerte naman ang magiging husband ko. Wow. What a perfect couple. Parang straight out of a fairy tale. Congratulations, ha? I'm sure everything's going to go smoothly para sa kasal nyo. Nakaka-excite naman. Maraming salamat, Sabrina. Alam mo, di ako makapaniwala na malapit na yung kasal namin. It feels surreal. Siyempre naman, I took care of every detail. Everything is in order. I've taken care of everything from the smallest detail para wala nang aberya. Sana nga po walang maging aberya. Minsan kasi kahit maliit na pagkakamali lang, pwedeng makasira ng lahat. Not on my watch. Ako naman, attorney. Perfect wedding for a perfect couple. You know, I'm making sure that my future bride gets the flawless wedding she truly deserves. Anyway, babe, balik na ako sa office, ha? Baka nakaka-distract na ako masyado sa pag-aaral mo nitong kaso mo. If you need anything, just give me a call, okay? Okay. Sabrina? Bothered ka pa rin ba sa nakita mo kanina? Oo eh. Hindi ba parang pera yung inabot ni Attorney Allen dun sa lalaki? Sa akin lang take this with a grain of salt. Maybe it's for the wedding. Baka may binayaran. Pero parang cash eh. At saka sa ganung lugar talaga, hindi ba nakakaduda yun?
Sa bagay, unusual nga. Baka naman may valid reason. Valid reason. Bakit parang tinatago? Tsaka parang nagmamadali siya. Wala rin naman akong nakita na inabot na resibo yung lalaki kung talagang pinangbayad niya yun para sa kasal nila. Sa bagay, tama ka. Alam mo, lalo lang lumalala yung hinala ko sa kanya eh. Yung kutob ko na parang may tinatago talaga siya. At saka sino yung lalaki na yun? Bakit parang binigyan niya ng malaking halaga ng pera? Kurt, gusto ko talagang paniwalain yung sarili ko na mabuting tao naman si Attorney Alon eh. Na wala siyang ginagawang masama, lalo na sa kapatid ko. Pero kasi, yung nakita natin kanina, kahina-hinala yun eh. Hindi mawala sa isip ko na pagdudahan siya. Kahit na gusto ko nang magtiwala, yung kanina, red flag talaga yun. Hindi naman sa ginajudge ko yung taong kausap niya. Pero parang may mali talaga eh. Tapos may bodyguard pa. Bigat talaga nung kutob ko eh. Lilet, it's not wrong for you to feel that way. Minsan, instinct na rin natin ang nagsasabi sa atin ng totoo kahit wala pa tayong hawak na ebidensya. Kaya dapat alamin natin kung sino yung inabutan niya ng pera. Tama. Kailangan natin ng solid evidence sa transaction na yun. Ayoko na magpadalos-dalos, Kurt. Hindi pwedeng basta-basta ko na lang sabihin kay Era na feeling ko inuhututan lang siya ni Attorney Alon. Lilet, pwede kitang tulungan. Marami akong kontak sa pwedeng malaman kung sino yung nakatransaksyon ni Attorney Alon kanina. Mag-iimbista ka rin ako. Hindi ko na talaga alam kung paano magpapasalamat sa'yo. Hindi mo kailangan magpasalamat. Gusto ko lagi kang sigurado sa lahat ng bagay na importante sa'yo. For now, pasok ko muna sa trabaho mo. Focus ka. Maraming nag-aabang ng serbisyo sa mahusay at nag-iisang attorney nila. Yes. Okay? Sige, papasok na ako ah. Mag-ingat ka. Ikaw rin, attorney. Finally. Makakahinga na rin ako sa lintik na arsenal na yan. Well, at least for the time being. Good for you. Wala ba akong share dyan kahit konti lang? Sam, relax. Mahintay-hintay ka muna. Kailangan ko palusutan tong ginawa mo. So, anong plano? Hindi ko pa alam. Kaya huwag ka muna mainip. Pag nakuha ko na lahat, sabi, hindi ka naman mawawalan. Alam mo yan. May kailangan lang talaga ako unahing buhaya. Let me guess. Patricia. Exactly. Kaya kapag nakuha ko na lahat ng kailangan ko, sasaksak ko muna sa baga ng Patriciang yan lahat ng utang ko sa kanya. Every single centavo. Kaya mo bang lusutan lahat ng to? Sam, kaya nga nandito tayo, di ba? Tuloy lang ang palabas. Kailangan isipin nila, perfecto ako. Walang kailangan, dapat makalata. Kasi kung meron man, siguraduhin ko na pagsisisihan niya yun. So let's just give them the perfect show, yeah? With no one ever catching a glimpse of all this backstage mess.
Luminaw na po ang lahat sa akin, attorney. Sa ilang beses ko pong nakausap si Ma'am Lydia, alam ko po na may hindi siya sinasabi sa akin. Sabi ko naman sa iyo, Atty. Lilet, hindi tayo iiwan ng Diyos sa kaso nito. O, nagdududa ka pa ba sa faith mo sa Kanya? Parang naging blessing in disguise nga po eh. Mas naging matibay po yung paniniwala ko sa kanya dahil sa kasong to. Alam mo, I'm so glad to hear that. Hold on to that, Atty. Lilet. Alam mo, marami pa tayong kasong dadaanan na talagang itetest ang ating paniniwala bilang isang abogado at bilang isang Katoliko. Paano ba yan? Mauna na ako sa iyo at meron pa ako mga kliyente kakausapin. Lord, gusto ko pong paniwalaan na may mabuting intensyon si Attorney Alon para sa kapatid ko. Gusto ko pong magtiwala. Pero ano po tong mga nakikita ko? Pinagkatiwala niyo sa akin na maging abogado. Sanay po akong suriin ang hanggit sa salita. Questionin ang bawat kilos. Hanapin ang katotohanan. Pero ngayon, ang bigat sa pakiramdam. Kasi paano kung totoo yung hinala ko? Paano kung tama? Gabayan niyo po ako at bigyan ng lakas para harapin to. Ayoko pong masaktan si Eira. Pero hindi ko kayang baliwalain ang mga nakikita ko. Tulungan mo po akong papuntahin sa tamang daan. Hindi lang bilang abogado o bilang ate na handang ipaglaban ang kapakanan ng kapatid niya. Kundi bilang mabuting tao. Dalhin niyo po ako kung saan ako mas matututo. Kung saan ako mas makakatulong. Kayo na pong bahala sa akin. Miss? Kuya, sandali lang ha. Sandali lang po, miss. Yan yung mga budol. Yan yung mga nagpapanggap na nabangga sila tapos maniningil sila. Eh hindi kuya, parang totoong nahimatay siya eh. Sandali lang po. Miss? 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 Kuya, tulungan mo ako. Kailangan natin siya madala sa ospital. Miss? Miss? Miss, gising, miss. Miss? Tandaan po. Rebecca Palacios, nagkawang gawa ka na nga, nakakuha ka pa ng kaso. Maimpluwensya at mayaman ng mga Palacios. Paano matutulungan ng pao si Rebecca? Alam ko naman kasi na galit ka kay Miss Aurora. Eh, yung Sam? Yung sinasabi mong kapatid mo? Of course, tutuloy kami. Nakapagbayad na kami, di ba? Tumawag sa akin yung venue kanina at tinatanong nila yung tungkol sa bayad. Babe, anong nangyari? Eh, di ba binigay ko sa'yo yung perang pambayad? Bakit ngayon sinasabi nila na hindi pa daw tayo bayad? Rebecca! Itigil mo na to. And stop engaging with this little person.